Hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies! Welcome back to my YouTube channel. My name is KeneSuperStar and welcome to my Vlogmas Day. Anong araw ngayon? 22. Vlogmas Day 22. So ngayon, mukbang tayo. Tinake out na nila nila Fudra sa akin kasi nag-lunch na, nag-early, hindi man lunch, pero nag-breakfast sila sa labas after ng mass. Hindi na ako nakapunta. Nagmisa naman ako kagabi, so it's an excuse. Charot. Yan. Mali yung Jollibee spicy na binigay ng Jollibee dyan sa Bayombong. Dapat yung binubudburan lang ng spicy na powder. Ang ginawa nila, yung spicy talaga na spicy na niluto nila. Diba? Dapat nagtatanong muna sila kung ano yon. Hindi yung serve lang sila ng serve. Bayombong Jollibee ha? Pakiayos yan. Though masarap naman siya. Compared dun sa binubudburan ng powder, mas spicy to. Mas may kagat. Though bawal sa akin kasi nga minamalat pa rin ako. Well, I love spicy food. Wala, ano ba yan? Wala pang tisyong binigay. Kamusta na pala ang preparations niyo for Christmas? Nakabili na ba kayo ng mga iluluto? Dalawang piece talaga yung binili sa akin ni Mudra. Sabi ko, extra gravy. Kasi ang binigay, isang gravy lang. Ay, dalawang manok to eh. Paano magkakasa yan? Dami kong reklamo, no? Okay, yun yung diferensya. Mas masarap yung powdered na chili na nilalagay pag request mong spicy. Kasi, mas, ano ba, hindi mo tolerable, pero, mas merong kakaibang lasa compared dito sa talagang binabad sa spicy, tas prinito. Nanonood siya yung anghang niya, pero nawawala yung sense nung pagiging parang chicken joy nung product, 'di ba? Yun yung diferensya nung spicy na binubudburan ng powder kasi nandun pa rin yung pagiging chicken joy niya. Ito kasi parang it's all though it's spicy, masarap pa rin naman pa siya, pero parang mas lamang lang talaga yung isa. Though masarap pa rin siya. Is this my second time na mag-Jollibee Mukbang? Mukhang pangalawa ko na, no? Yung pinakauna nandyan yung link sa taas. Check nyo na lang.
Ito yung isang piece dito. You know what? Never ako naging fat, like totally fat. But I feel like inside of me, merong spirito talaga or character ko na mataba. Kaya, lakas ko pa rin kumain. This is chicken breast kasi it's all meat din. Sarap. But still, my favorite part is thigh part, of course. Di ba? Tataka kayo, no? Hindi pa ako naliligo, ha? Ito pa rin itsura ko ngayon. Oh my God, look at this. Ayan. Kita nyo? Yung mga red-red. Yun yung CD niya. Kaya mas manghang talaga to compared dun sa binubudbud na powder lang. Nag-focus kaya? Shoutout nga pala kay Marion Soto, kay Marilyn Kibim, as always. Mga reactors ko sa Facebook, thank you very much for always reacting sa mga posts ko. I love you all, guys. You know that. Kay Ate Abby, Ate Abigail, hello. Oh my God, look at this. Grabe, no? Only spicy loving people knows how to enjoy spicy food. Alangan naman. Wow. Manghang siya, ha? Hindi siya gaya nung yung binubudbud talaga na okay pa yung anghang. Ito, grabe. Ano kayo next natin mumukbang? Pizza? baka maging mukbang channel na tong channel natin.
Mas wala ng kanin. Okay lang. Hindi pwede sa'yo to, Mi. Maanghang to. No. Hindi pwede. Pansin ko this season hindi masyadong festive. No? Hindi ko masyadong ramdam yung Pasko. Si Cecica, ramdam mo? Yes. Talaga? Siyempre malaking pera niya. Pero, general speaking, parang hindi. Parang may kulang. Jowa? Charot. Hindi pa yung mga may jowa ngayong Pasko. Sauna oil. Ang anghang. Sarap. Chef Sharap. Tapos kahapon pala, in-invite ako ng pinsan ko to like her Facebook page. Ate Mijen. Nakita mo yon? In-invite ka rin niya? Sa Facebook page niya? You may all see me outside. Sexy, classy. Pero sa pagkain, ako, I'm so voracious. Durbab ko na day Ilocano. I can finish like 2-piece chicken joy. Dahil sa isang aloha burger. Tapos, may tuna pay pa yun na parang way back 3 years ago nung ginawa ko yun. Ngayon kasi syempre naging health conscious na tayo. Pero hindi naman lagi-lagi. We can still try doing it once again. Ang hangming, hindi pwede sa'yo to. Sagad to the bones. Sa Maxas pala yun, Maxis. Mimi, no. This is not good for you. Manghang to. Yan, we're done. Oh. That was good actually. Hindi ko na-expect na ganun siya kasarap. It's just, it's too much spicier compared dun sa binudbud talaga na powder. Kasi syempre nababato na marinator. But, still a good one. Pero yung mga feeling ko, yung mga hindi talaga makuha sa manghang, they won't like this. Pero kami kasi, hilig kami. But this is still tolerable at all. Yan. Tapos ang mukbang natin for our Vlogmas Day 22. Excuse me. Once again, my name is KeneSuperStar. I'll see you again tomorrow on my Vlogmas Day 23. Ooh.